Saan na dito siya? Ay, tay, mali mo na ako madali. Oh, masan ka ba, nak? Maduman ako sa barkada ko, tay. Utaw no, mano ka duman? Baka dyan, mangi ka naman mauli. Dai man, tay, para madali sa naman ko duman. Okay, sige, sige. Ingat kayo. Iyo, tay, permi man. Ulat lang, tay. Ano hindi pa surat mo dyan? Ay, ini. Nagilista na kaya ako na kang babakalon ko. Oh, para sa'yo man yan, tay. Di ba haray na mga birthday mo? Manda lamang kita kahit dikit. Sa aram ko, manigito si mga barkada mo. Ay, iyo pala no. Pero day ka na maganda, tay. Paano man day na? Iyo day na, tay. Sa aram mo, pag uli ka mga bisita, ta. Magchichismis pa yun na, day da masiram si adobo, ta. Matabang da si salad. Day da masiram pagkaluto kang lumpia. Pero mahanap pa ng ibang putahe. Tapos, kung makakanbaga, garubaga, day nagagan sa inda. Kay day na tay, masupugon baga sa inda. Iyong kayo ka na, day na sana. Iyo tayo, day na, ta. Machismis pa kita dyan. Sige na tayo, maduman naman ako, ta. So bago ba ito nagalat si mga barkada ko? Okay, sige na. Ingat kayo. Ang maguling amay, ha.